ka sa malimoy! Bawat lakad mo lahat at sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang itim Tandaan mo. Ganyan ba? Ito yung solusyon. Hindi totoo to. Galing sa buhol to. Ay! Dala ng lulog to. Tingnan mo, sayang to eh. Huwag kayong maingay. Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit ha? Oh, sasayaw yan. Oh, iikot pa yan. Oh, tingnan nyo. Oh. Sasayaw yan, totoo yan. Ano kayo, hindi natin ha? Oh. Oh. Dito, 52. Tapos ito, 250. 500 lahat. Kung gusto nyo madagdagan yung asawa nyo, bilhin nyo to. Sige lang. Ayaw nyo, aalis na ako. Ipintibo, hay. Oh. Oh, ano yan? Oh, ipintibo. Bukan nyo. Bukan nyo, ha? Bukan. Lapitan mo. Bumaba ka. Oh my God! Wow! Uy, gago, nananaginip ka, tol. La! Kuya! Tulungan mo! Makusakay! Okay, boss? Okay kayo, boss? Okay kayo? Kita kanina eh. Kayumain natin yan. Hindi ako, wag ko nagtuwala, boss. Hindi kayumain natin to. Dugera na, boss. Hindi, epektif to. Atik na, boss. Atik. O, tingnan mo ha. Dito, try ko ha, oh. Try ko ha. Yes. Ako? Effective, di ba? Kita mo? Tingnan mo. Effective, di ba? Oh. Okay ba? Oh. Oh, di ba? O ano? Bibilin mo? Magkano yan, boss? Pila mo lang, boss. 500 dalawa. Parang wala ka pera. Naku, 500 din kanina, boss. Ano ito ako nabutang, boss? Saan ang pera mo? Palito na ko na, boss. Okay. Wala problema sa akin. Ikaw pa. Kuya! Saya! Sama ni! Di makamasakaya. Para ko'y giulatan, uy. Pare! Oh, ang ganda ng chicks, pare. Ang ganda ng chicks. Hindi mo napansin? Hindi mo kinikilala? Hindi. Ay, nakauliba ka, pare. Huwag mo ano yan, may asawa yan. Huwag mo Hindi! galawin yan. May bibenta ako sa'yo. Ano yan? Gayuma to. Ah, wala. Hindi ako maniniwala ng gayuma. Wala yan. Ay, Alis dyan, alis. Maniwala ka, oh. Oh, totoo. Oh, maniwala ka. Promise. Nagsisimba ka ba? Oo. Eh, hindi kita nakita sa simbahan. Araw-araw ako nang lilimos doon. Ganun ba? Paano natin malalaman kung epektibo yan? Effective. Gusto mo talagang subukan?
Bukan mo. Oh, susubukan ko ha. Tingnan mo ha. Pero pare ha, maniwala ka, sasayaw to ha. Ha? Ganun? Oh! Hindi mo na-try to? Hindi talaga ako naniwala dyan. Try natin ha. Ihalo ko lang to. Tapos, ganito ang gagawin ko ha. O, amuin mo. Diba ang bango? Sasayaw to ha. Tingnan mo ha. Effective, di ba? Ano? Magkano yan? Magkano yan? Bibili Bibili mo? Oh, bibilin ko yan. Magkano yan? Parang hindi ka na marunong magsalita. Bibilin ko. Magkano yan? Bilin mo. 500. May pera ka? Oo. Dalawa cellphone mo, wala kang pera. Ito. Akin na. Ay, Bilis, naku. akin na. Sige ha. Paano to gamitin? Paano? Pinakita ko na sa'yo. Ganun lang? O, ganun lang. Try ko ha? Oo, sige ha. Ay, sa alis mo na ako. Bakit? Hindi ah. Para masiguro. Sige. Sige. Mag-ingat ka. Sige, oh. Mag-ingat. Zit nga. Uy, wait lang kuya. Ha? Scam ako ah. Kanino pa yan eh? May bibita ko sa'yo. Gayuma yan, gayuma. Uy, basta. Biluan ka ng gusto ka. Oo. Na. Bayaran Susubukan ko. Wala ko ha. Piki. Muli na piki. Para makita mo ha. Let's Philip. Okay. Teka lang. Tayo ako. 200 lang. May pera ka. Kuya niyo wala? May 200 nga. Pero may pera ka. Ano naman pala eh. Dito pa to. Epektibo yan. Kaya! Bakas ka sa mali mo, oy! Sunod na ako, Skype ka. Ha ha ha.